worth of $100 na isasend sa yung item na free. So, hi guys! Welcome back sa aking channel. It's me, Elif. If you are new on my channel, please subscribe if you haven't yet and give me a thumbs up if you like this video, and you can hit the bell button below so you will be notified every time na magkakaroon ng bagong uploaded video. So, into this video guys, mag-unboxing tayo from Yesstyle. So, couple months ago nag-registered ako sa Yesstyle, and pagka na-approvean nila ang iyong pag na-approvean nila ang iyong registration, send sila sa iyo ng item worth of $100 na isasend sa yung item na free. So, i-unboxing na natin siya. Kasi nung nag-register ako last June yata yun, tapos wala silang walang from USA to Philippines, so inayos pa nila. And then nung September, pinadala nila sa akin through LBC Express. So unboxing na natin siya. Ito yung box, and siyempre giftin natin. Dito, so buksan na natin. Pagdingit na, uy. So, ito yung una, mga besh. Hala, dali sa mani. Hindi ko alam kung sa US to. Wala, malaking size pala to. So, ito yung una. Dress. Yan. Yung tela niya ay madula. Huh? Pero, mukha naman siyang comfortable isuot. So, yan yung una. Next ay itong blouse yata to, or top. Ay, bilang lumit eh. So, ayan siya top. Ang kulay niya ay purple. Light purple. Meron siya rito pabutones and hanging parang crop top, mga besh. So, yung tela niya ay maganda. Next ay oh ha? Look, pinang. Ano tawag dito? Cardigan. Cardigan? Cardigan daw to. Ito yung pangatlo. Light blue siya. Tapos meron siya rito parang
crop top na ano, meron siyang sleeve. So, ayan. Yung tela niya ay semi-kulay purple, pero medyo makapal siya. Lahat ng size na in-order ko ay extra small. Next ay itong dress. Another dress. Yung unang dress, yung kulay niya pala, nakalimutan ko, ay blue, tapos may pa-flower siyang violet tsaka yellow. Combination ng violet and yellow and white. And the next ay itong dress na kulay pula. So, ayan siya. Dito sa harapan, meron siyang parang garter, tapos parang triangle yung harapan niya. So, try on natin siya mamaya. Pang-apat na yon. Next ay etong dress ba to or ano? Dress din yata ito, hindi ko alam. Yung tela nito, yung tela niya, hindi cotton, parang yung madulas. Hindi ko alam kung ang tawag sa fabric na madulas. Pero maganda siya. Hindi siya mainit sa balat. So, next ay itong, ano to? Parang ano to? To. Ayan. Small. Blouse yata ito, hindi ko alam. Tingnan ko na lang sa akin yung in-order ko. Kung paano pagsuot ito. So, ayan siya. Yung kanyang pamanggas ay cute. Siguro, parang off-shoulder. Tapos, meron siyang button or butones sa harapan. Parang pag sinuot mo to yung lang, short. Tapos, mixing short. Tapos, yung tela niya ay cotton. Maganda yung tela niya. Tapos sa loob, meron siya ditong pang may piece of another cloth pa rin, kulay puti. Next ay, ilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pinapang-anim na to. Hindi ko alam kung anong dress. Kasi sa tagal na, hindi ko natanda kung ano yung mga in-order ko. So, ito yung last na dress in-order ko. Extra small lahat ko. Ayun. Tapos, meron siya ditong zipper sa likod. Tapos, meron siyang palit. Yung tela niya, makapal siya, pero malambot. So, ayan. Yung kulay niya ay white tsaka light blue. So, ito yung nagustuhan ko dito yung tela niya. So, yun yung ibang dress. And last kong in-order ay itong sandals. Look. Ito pala yung papeles kung ano yung mga in-order ko. So, yan yung kanyang 7 yung size niya. Tapos ito leather, parang leather siya. Tapos yung heels niya ay, I think 1 inches. So, ayan yung aking mga yan yung mga items from Yesstyle, and from Yesstyle siya, worth of $100 US. Aking items from Yesstyle, and napopost ako sa aking Instagram account about sa aking code para naman magkaroon kayo ng discount if you want to purchase some items from Yesstyle. So that's for all this video, guys. Thank you so much for watching, and hope to see you on my next one. Bye.